Ang quarter dollar po ng South Dakota, USA. Yan po ang topic na pag-uusapan natin. Pagkatapos lang po ng aking maigsing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Meron po tayong pag-uusapang point ngayon. Ang quarter dollar ng South Dakota. Ito po ay isang commemorative issue na naman ng South Dakota. Kasama po ito sa United States Mint 50 state quarter program ng United States of America. Sa overs na bahagi po ay makikita natin ang profile picture ni George Washington, ang unang presidente ng United States of America na nakaharap sa kaliwa. Yan po. Sa kanyang bandang ulunan ay mababasa natin ang katagang United States of America. Yan po. Tsaka sa kanyang bandang baba, yung pong liberty. At sa kanyang bandang batok, yung salitang in God we trust. Sa baba naman po, yung quarter dollar. Ang engraver po niyan ay si na John Planagan at saka si William Cousin. Yan po. Sa reverse na bahagi naman po ay makikita natin ang Mount Rushmore na may mga nakaukit na tao, apat na tao po yung nakaukit. Saka po yung ringneck pisant state bird. Yan po. Meron din pong wet na nasa gilid. Ayan po. Yan po ang kanilang pinaka state grass. Yan. Sa so, bandang ibabaw po, mababasa natin ang salitang South Dakota na may pechang 1889. Tapos po, yung petsa ng pagkakagawa niya, ayan. Makikita nyo, 2006. May nakasulat na out of many one. Ang engraver naman po niyan ay si Jarme Canty at si Michael Riddell. Ang age po niyan ay Riddell. Ayan. Kagaya po ng ibang barya ng United States of America, kadalasan yari po sa tatlong pagawaan. Una po sa Denver, United States of America. Pangalawa sa Philadelphia, United States of America din. At ang pangatlo ay sa San Francisco. Yan po. Yan nga pong bariya na yan ay galing sa United States of America. Federal Republic po ang period. Circulating commemorative coins po yan. Ang taon, 2006. Ang value po niyan ay 1 fourth dollar o 25 cents. O kaya, kung tawagin nila ay quarter dollar. Ang katumbas po niyan sa Philippine peso ay 15 pesos. Ang currency po nila, dollar, simula 1785 hanggang sa kasalukuyan. Ang composition po niyan, copper nickel. Ayan po, umitimbang po ng 5.67 grams at may diameter na 24.26 mm may kapal naman po na 1.75 mm. Ayan. Milled ang technique na ginamit po dyan at coin alignment ang orientation. May number po na N number 643 at reference number na KM number 386, comma school number 386. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po. Yung pong ng Denver, ay ang good niyan ay 14 pesos. Ang very good po ay 16 pesos. Fine 19 pesos. Ang very fine po 24 pesos. Extra fine at saka yung almost uncirculated ay 30 pesos at ang circulated po ay 47 pesos. Yung yari naman po ng Philadelphia, ang good po niyan ay 14 pesos. Ang very good ay 23 pesos, saka yung very fine. Uh, yung fine ay 23, yung very fine 29, extra fine 29, almost uncirculated 29. Pero pagdating po sa uncirculated ay 55 pesos. Yun naman pong ngyari sa San Francisco, yung uncirculated lang po ang may presyo. 110 pesos. Yan po. Dito naman po sa pinagtitiwalaan nating eBay, may nag-iisang presyo. Yung pong ganyang klaseng barya ay nagkakahalaga po ng 18.13 Yan po lamang at wala ng iba. Dito po sa Pilipinas ay may naganap na auction noong May 27, 2023 at ang number po sa cut auction ay 84, lot 1430. Yan po. Uh, ang grade po, ang uncirculated at nabili po ng 563.55 pesos o 9 euro. Yan po. Kaya po kung may na, kayo ng mga quarter dollar, ay huwag po ninyong basta-basta uh, gagamitin o pamamalit. Tignan nyo po munang mabuti kung anong klase ang inyong quarter dollar. Baka po may kamukha ang coins na ito. Napakamahal na po. Yan po, ingatan po natin ang ating mga barya. At gaya po ng dati, bago ko magwaka sa aking content ngayong araw, ay nais ko lang magpasalamat at mag-shoutout sa aking mga kabarya. Shoutout po sa inyo. Lahat ng aking kapwa kolektor, shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Shoutout po sa inyo walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat lagi kayong nandyan at nakasubaybay kayo sa aking channel. Salamat po sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.